Hi guys, good day. So today, makita ninyo na ako'y duha ka alkansya. This one is for the bills, yung mga extra bills lang no, kanang example, daghan ko mga 50 or 20, and some of my extra incomes din ako ginabutang. And diri po, gani po, mao po ni siya ang atong mga sinsilyo, pero specifically 20 peso coin lang. So karon guys is mag-abri ko, pero dili lang kani lang siya, abrihan ako ni siya guys because lapas na siya 1 year. So makita niyo lapas na 1 year, wala gyapon siya kaabot sa sa tunga kay di makuhilig mag-save good og bills. And today I announced my bankruptcy. Ito wala na siya kwarta karon, sumo nang abrihan ako ni siya. So, napalit ako siya sa halagang 150 pesos. So, tanawan ako kung pila ako ang makuha ani. So, actually, sa ko ang birthday, yung tanak ko na siya abrihan. Pero, mula ginano, wala na magkikwarta. So, kanina lang ako abrihan sa ko ang birthday. So, gandagan ako siya. Ayan guys, abrihan na to. So, mga to guys, mga na siya ang ako ang nakuha. So, nabuak na jud siya, no. Ano siya nabuak, natanggal lang. Pero, pwede pa na ako na siya ipa-pilit balik. Pero, gusto pa rin ko mag-savings. So, ako ang nakuha ang kwarta is 2,225. Okay, sana kay kwarta, diba? Woo! So, ako nang bawian ako ang i-announce nga bankruptcy. Kaya naman po kay kwarta. Thank you!